sa Alagang PhilHealth. Ngayon, nandito na ang inyong mga anchormen. Yes, balik na kita digdi sa programa. This time kasabay ta si Sir RV na mangampo kan PhilHealth Region 5. Sagkod kitang 10:30. Sir RV, ganda umaga tabi giraray. Welcome sa programa. Hello po sir, good morning po and good morning din po sa mga tagapakinig natin sa DCGB and sa mga kasama po natin dyan sa station. So sa pangalan po ng aming Regional Vice President, si Sir RVP Alberto Manduriao, ang head po namin sa Public Affairs Unit, si Ma'am Lery Ilaga. So bumabati po kami ng isang magandang umaga po sa lahat ng nakikinig po sa ating istasyon. As ano naman yung Miss PhilHealth natin, si Miss Lery? Ano po sir, may kasalukuyan pong may ina-attendan din po na event si Ma'am Lery ngayon, kaya hindi siya nakapag-programa po ngayon sir. Tinalikudan na naman tayo. Papalit-palit lang daw sir. May tanong dito kasi Sir RB, ito para yung tagapakinig natin masatisfy na, no? Pakitanong daw kung patuloy pa din daw nang dapat maghulog ang isang PWD sa PhilHealth. 17 years na daw siyang member and 42 years old pa lang. PWD to, I suppose, PWD siya. And nagtatanong siya kung dapat daw na maghulog ang PhilHealth, sa PhilHealth, diretso ang PWD. 17 years na siyang member and 42 years old siya. Go ahead, Sir RB. Okay po sir, ang ano po natin kasi dyan sir sa pag PWD, so under Republic Act 11228, na all persons with disabilities in the Philippines are entitled to automatic PhilHealth coverage. Ang ano po natin dito is yung unemployed na PWD or indigent, dapat po listed sila sa registry ng DOH na PWD po sila, and doon po sila makaka-classify as indirect contributors ng PhilHealth po. And magiging sponsored po sila ng national government. So itong nagtatanong, hindi lang nating alam kasi yun lang ang kanyang konteksto sa ipinadala niyang mensahe. 17 years na siya na member ng PhilHealth. I don't know kung siya nakapalista sa DOH as PWD and sinasagot na siya ng gobyerno, or baka siya mismo yung naguhulog kasi 17 years na daw siyang miyembro and 42 years old pa lang. So halimbawa ganito, no, we would like to surmise na lang, baka nakikinig itong texter natin. Kung PWD siya, na 17 years ng member ng PWD na naguhulog, kung siya mismo naguhulog, pwede ba siyang magpalista sa DOH as PWD and i-sponsor na siya ng DOH ngayon? Ano po sir, kung halimbawa na registered na siya sa DOH, sa registry ng DOH ng mga PWD po, maaari po siyang pumunta na sa opisina ng PhilHealth para mai-update po yung kanyang category na papasok na po siya sa indigent program po ng PhilHealth, na kung saan siya ay magiging sponsored po ng national government. If ever na, kasi sabi niya 17 years na siya naghuhulog, di lang natin ma-qualify kung siya mismo naghuhulog or yung pero siguro siya mismo So kung siya mismo yung naghuhulog, so it's high time na pupunta na siya sa DOH, magpalista na siya, PWD siya, and i-sponsor na siya ng DOH. Yes po sir, kung halimbawa na siyang mismo naghuhulog and sa tingin niya ngayon medyo nahihirapan na siya sa kanyang contribution and PWD naman siya, maaari po siyang magpa-register na sa DOH, sa registry ng mga PWD, para makasama na po siya sa registry, and pagkatapos po nun, maaari na siyang pumunta sa may ID po kasi yan sir, na para sa mga PWD, lalo na yung registered sa sa DOH, and maaari niya na pong i-present yun sa ating PhilHealth office para po mag-update na ang kanyang record sa PhilHealth. Yan. Ang huhulog na sa kanya is National government na sponsored na Yes, siya.
If ever siya Yes mismo, po, sir. hindi pa siya member, pupunta na siya ng DOH, Opo. pa-lista na siya. Then punta na sa inyo dyan para maayos na yung record. So sana po itong nag-text, yung nagtatanong, sana kaantabay siya. Very clear naman yung pasabot ni Sir RV, na punta ka sa DOH, palista ka. Kung di ka pa nakapalista sa PWD, palista ka na, and then sasagutin ng DOH. Punta ka ng PhilHealth para yung record ma-set to straight na. 4091 tabi, 4091, baka nagdadangog ka tabi, iyan ang kasimbagan kan PhilHealth. Now, di ba itong diabetes, sabay siya sa yakap? Covered ba siya ng yakap, yung diabetes? Yes po, sir. Meron po tayo na mga tests and gamot na pwedeng makuha sa PhilHealth Yakap po. So, ang ano po natin kasi dito sa PhilHealth Yakap, so ito po yung programa ng gobyerno na naglalayong na alagaan ang bawat Pilipino na maging malayo sa sakit. So, dito po sa PhilHealth Yakap, ang hangad ng PhilHealth na matulungan ang bawat Pilipino na maiwasan ng magkasakit. So, sa pamamagitan po ng programang ito, babantayan ng mga Yakap Clinics ang kalusugan ng miyembro upang mapanatili ang mabuting kalusugan, maagang matuklasan ang karamdaman at mabigyan ng nararapat na gamot upang hindi lumala at humantong sa pagpapa-ospital. So ito na yung ano po natin na para sa mga tagapakinig po natin na bago pa lang sa kanila yung salitang PhilHealth Yakap. So ito na, ang kadalasan po kasi na nasa isip ng mga tao pag sinabing PhilHealth, dapat naka-confine ka para magamit ang mga benepisyo ng PhilHealth. So isa po ito sa mga kasagutan ng PhilHealth. Isa ito sa mga programa ng PhilHealth na para matulungan ang ating mga Pilipino na hindi mo kailangan ma-confine para makagamit ka ng programa ng PhilHealth, ng mga benepisyo ng PhilHealth. So dito po, paunti-unti pinapakita sa mga tao na nariyan ang PhilHealth para tulungan ka na maalagaan ang iyong kalusugan, na hindi mo kailangan ma-confine na para makagamit ng benepisyo. Dahil mayroon po tayong PhilHealth Yakap na magagamit ng ating mga miyembro. So dito po sa PhilHealth Yakap, ang mga serbisyo na pwede pong matanggap ng ating mga miyembro ay ang mga sumusunod. So mayroon po tayong libreng check-up. Yan. Kasi ang unang iniisip ng mga tao pag nagpapa-check up, iniisip nila may babayaran, kaya natatakot sila minsan na magpa-check. Then, bukod po dyan, bukod sa libreng check-up, siyempre pag na-check up kayo ng inyong Yakap physician sa napili nyong Yakap clinic, mayroong pwedeng i-reseta sa inyong gamot. So, siyempre pag sinabing gamot, iisipin na naman may babayaran na naman na pambili ng mga gamot. So, mayroon po tayong libreng mga gamot. So, mayroon tayong 75 na gamot na libre, and may po dyan ng PhilHealth na sagot po yan ng PhilHealth hanggang 20,000 kada taon. So, ang example po natin dyan is mayroon po tayong antimicrobial na gamot, so gamot sa infection. Mayroon tayong gamot laban sa pamumuo ng dugo. Mayroon tayong anti-asthma, COPD, anti-diabetic. Yan, yung natin, meron na tayong anti-diabetic dito, dyslipidemia, so gamot sa mataas na cholesterol, and anti-hypertensive. So yan po yung mga halimbawa ng gamot na pwede nating ma-avail sa PhilHealth Yakap. So ang kinakailangan lamang po ay magpa-check up ng ating mga miyembro sa napili nilang Yakap Clinic. Then bukod po sa libreng check up at gamot, mayroon din po na mga laboratory. So, ang halimbawa po dyan ay yung CBC, lipid profile, itong FBS o fasting blood, na sugar. Kasama to sa blood sugar, kasama to sa pag-test kung may diabetes ka. Kasama din dyan po ang creatinine, chest x-ray, ECG, mammogram at iba pa. So, mayroon po tayong 13 laboratories na kasama sa PhilHealth Yakap. And then,
Meron din po tayong 6 na cancer screening tests na kasama sa PhilHealth Yakap. Kasi nga, ang ano natin dito is maiwasan natin o malaman habang maaga pa ang sakit ng isang tao. So, nariyan po ang mammogram, breast ultrasound, low-dose chest CT scan, alpha-fetopronin, liver ultrasound, and then colonoscopy. So, lahat ng ito po ay libre sa ating mga PhilHealth members dahil sila po ay miyembro ng PhilHealth. And nais natin po na magkaroon ng doktor na mangangalaga sa lahat ng ating mga miyembro ng PhilHealth, pati ang kanilang mga dependents para maiwasan ang paglala ng karamdaman kung mayroon man. And maaring magdulot ng pagpapa-ospital o mapanatili po natin ang ating mga kalusugan. Before we go on, kasi dito sa Yakap, di ba may mga Yakap centers na accredited ng PhilHealth? Doon sa Yakap Center na government, municipal health, city hospital, pag accredited yan, talagang total libre, di ba, yung magpapacheck up under Yakap. Pero may mga private clinics baga, bunda mga private hospitals naman, maki-qualify kasi baka yung tagapakinig natin, ang kanilang piniling Yakap Center is private hospital, private clinic, may babayaran yan. Kasi yung sabi natin dito, very general, libre. Maki-explain mo na, Sir Arlie. Sir. Go ahead po. Apo, sir. Ang ano po natin sa PhilHealth Yakap is kapag nagpa-register po kayo sa mga government facilities po natin, sa government health facilities, 100% libre po yan. So, si government na po ang mag-aasikaso, si PhilHealth ang mag-ano yan. Pero po kung halimbawa na nagpa-register kayo sa private na health facility, mayroon pong babayaran, may co-payment po si member na hanggang 900 pesos. 900 pesos lang po. Pero, para sa buong taon na po yan. Hindi po pwedeng magsingil sa inyo si private health facility ng lampas sa 900. Kasi po ang inano ni PhilHealth po na co-payment ni member ay hanggang 900 pesos lamang po. Pero sa buong taon na po yan. So kung iisipin po natin, ang 900 pesos para sa buong taon, ay maliit na bagay na lamang yan kung titingnan natin. Kasi para sa buong taon na po yan, kung ikukumpara natin sa pagpa-check up natin, sa mga laboratories na i-avail natin and sa mga gamot po. Yun. So halimbawa private clinic ang pinili ng isang tao na member ng PhilHealth and accredited din ng PhilHealth yung private clinic or hospital na yon. Pagpa-check up niya doon, pwede siyang singilin, hindi naman instant buo na isahan lang na 900, pwedeng depende sa sisingilin na serbisyo, pero dapat hindi sosobra sa 900 pesos sa buong taon na napagpapacheck up niya. Yes po, sir. Ayun. So, nasa kay facility po yan kung paunti-unti niya pong singilin yung 900 o yung isahang bayad yung 900, basta hanggang 900 lamang po. Okay. Sige, now, we go in, di ba, isa sa mga itong sakop ng Yakap, pa-check up ka sa Yakap clinic or hospital, diabetes. Tabi, ito, dami nitong parang hindi lang nararamdaman, pero yun na pala, kailangan ng pa-check up. Paano ba to? Sakop ba yan ng PhilHealth? Yes po, sir. So, sakop po siya ng PhilHealth. So, una po, alamin natin kung ano yung diabetes. So, ito pong diabetes ay isang disorder kung saan ang level ng blood sugar po, yung glucose natin, ay mataas dahil ang katawan natin ay hindi nag-produce ng sapat na insulin. So, kung tayo po ay kakain ng carbohydrates, gagawin po itong sugar o glucose ng katawan at na siya namang iikot sa bloodstream po natin. So, ang pancreas ay naglalabas ng insulin, ang hormone na tumutulong para mapakalat ng glucose sa ating mga cells na ginagamit natin para sa ating energy. So, kung halimbawa po tayo ay may diabetes, ang ating katawan po ay hindi gumagamit ng insulin na sa dapat na paggamitan nito. So, ang sobrang glucose po ay mananatili sa ating dugo and ito ang kondisyon na tinatawag na mataas na blood sugar. So, wala pong cure, wala pang gamot sa diabetes, pero mayroon po kaya natin itong
control sa tamang gamot at pagbabago ng lifestyle. And maaaring mabago po ang kondisyon ng isang tao dahil dito. Paano yan nakuan? Paano nagkakaroon ng diabetes ang isang tao? Hindi naman natin hinihingi. Paano ba? Sa ugali ba? Sa lifestyle? Namamana? Nakakahawa ba yan? Ano po ba yan? Kaya po sir, so ang ano po natin, narito po ang mga sumusunod na risk factors po natin o mas mataas na chance para tamaan ng diabetes. Unang-una po, may history sa ating pamilya ng diabetes. So namamana po. Kung halimbawa na may history sa pamilya natin na may diabetes, may chance din po na magka-diabetes tayo. Then, pangalawa po, overweight. Yan. Kung overweight po tayo, then mayroon na experience ng mga physical stress tulad ng surgery o pagkakasakit. Then, paggamit ng mga medications gaya ng steroids o kaya naman mayroong injury sa pancreas gaya ng infection, tumor, surgery or accident. Then, autoimmune disease, may high blood, and abnormal na blood cholesterol or triglyceride levels. Minsan dahil din po sa edad. And then sa pagsisigarilyo, and then mayroong history na gestational diabetes. So, ayon po sa Philippine Diabetes Association, ang pagtaas po ng insidente ng diabetes sa ating bansa ay dahil po sa lifestyle at kultura ng mga Pilipino. Mahilig po ang mga Pilipino kumain. And kanin po ang ating staple food. So, natural po sa atin na kumain ng kanin. And minsan po, pagkahapon, sanay po ba tayo, sir, na yung bahaw, di ba? Oho. Yan. So, sa lifestyle daw po, ayon sa Philippine Diabetes Association, ang rason kung bakit madalas ang mga Pilipino ay nagkakaroon ng diabetes. Ano yung mga symptoms yan? Common symptoms yan? Yes po, sir. So, ang mga common symptoms po ng diabetes ay yung madalas na pagkauhaw and madalas na pagkagutom kahit kakakain pa lamang. Nariyan din po ang panunuyo ng labi, dry yung lips natin, and madalas na pag-ihi, and hindi mapaliwanag na pagbaba ng timbang. Then, panghihina o pagkaramdam ng pagod, pamamanhid sa kamay o paa, and mabagal na paggaling ng sugat. And then, nagdadry po yung balat and makati. And then, madalas na yeast infection or urinary tract infection o UTI po. So, dyan na para ang iba, para malaman, yan. Paano mako-confirm kung ikaw may diabetes? Diyan na papasok yung Yakap PhilHealth. Diba? Kasi kung papacheck up ka, ayun, siyempre, confirmatory test, and siyempre may mga gamot. Paano papasok dyan yung PhilHealth, yung Yakap, ano? Yes po. So, sa PhilHealth Yakap po natin, maaari po magpa-check up ang ating mga members para malaman na rin ng maaga kung mayroon po na dapat ng nasakit sa diabetes o kung wala pa. May mga laboratories po tayo na pwede pong gawin kagaya ng FBS o GTT na pwedeng mai-request ng inyong Yakap physician sa pagkatapos ng inyong check-up. And then, kung halimbawa naman na nalaman sa laboratory na mataas ang inyong sugar, mayroon din po na gamot na pwedeng ma-avail sa PhilHealth Yakap. Nariyan po ang isang example po dyan is yung metformin. Opo. Pwede po ma-avail yan ni member po sa PhilHealth Yakap pagkatapos ng kanyang check-up sa Yakap physician sa napili niya pong Yakap Clinic. Ano yung mga package na related na binibigay ng PhilHealth doon sa may mga confirmed diabetes na po, Sir Arby? Anong package ang andyan ng naka-ready sa PhilHealth? Okay po, sir. So, bukod po sa Yakap, mayroon po tayong mga PhilHealth packages. Ang narito po sa atin kung halimbawa na yung diabetes insipidus, may package po yan na 19,695. Yung insulin-dependent diabetes mellitus with renal complication, meron po yan na package na 24,570. Then, yung non-insulin dependent
diabetes mellitus with other specified complications, mayroon po yan na package na 7,800. So mayroon pa po yan na ibang listahan sa sa iba-ibang klase po kasi yung sa natin sa diabetes. So para po sa kumpletong detalye, maaari po silang pumunta sa mag-check sa all case rate ng PhilHealth. Mayroon po tayong ACR app na pwede ma-download ng mga members para ma-check po nila kung magkano yung mga packages po sa bawat sakit po. Yung, Kaya naman, maaari po silang bumisita sa PhilHealth office. o yung kwan, yung di ba, yung ibang kawawa naman na-amputate, pinuputulan baga ng paa, ng binti. Sako ba yun ng PhilHealth? Yes po sir. So mayroon po tayong hiwalay na package po para dyan kasi hindi naman natin hinihingi or yung iba pwedeng malala na talaga yung sakit nila sa diabetes sa kasamaang palad, kinakailangan ng i-amputate. So mayroon po tayo dyang PhilHealth package para sa amputation. So ang package natin dito ranges from 8,000 to 30,000 pesos. Depende po sa parte ng katawan na i-amputate at kung gaano kakomplikado ang procedure na gagawin. So mayroon din po tayong Z-benefits para dito po o yung tinatawag po nating Z-morph. Oho. So ito pong Z-morph is yung Z-benefits for mobility, orthosis, rehabilitation, prosthesis health package. Ito pa ang natin para sa mga ganitong pangyayari po sa mga na-amputate. So dito po sa dito sa Z-morph po natin, nagbibigay po ng mga artificial na arms, legs, and feet kung kinakailangan. Kaya papasok din po siya sa natin sa amputation po. Okay, so at least parang na maganda napipicture out natin, check up, walang problema, may yakap. Meron dyan ang PhilHealth through yakap. Kung sa private, gagastos yung member, pero hanggang 900 pesos lang. Pa-check up ka yakap. If ever na-diagnose o kung ano, kailangan laboratory, yakap meron, sakop doon ng PhilHealth. Gamot, meron doon. Pwedeng i-avail doon sa mga accredited na butika ng PhilHealth. Yes po, sir. Pero pag yun na may mga may package na, halimbawa talagang may sakit ka na niyan, may package yung PhilHealth. Kung i-amputate, wag naman sana, may package din yung PhilHealth. Pero mahirap na. Mas maganda siguro, ano bang tips para wag magka-diabetes? Ano bang pwede ninyong i-advise dyan, Sir RB? Yes po, sir. So, napakahirap kasi kung halimbawa na lumala talaga yung diabetes. Oho. Kaya po habang maaga pa, so ito po yung maaari nating gawin upang maiwasan ang diabetes. So, unang-una po, pababain po natin ang ating blood sugar. So, hindi po ibig sabihin na hindi na maaaring kumain ng Oo. sugar. So, kinakailangan lamang po na ang taong may diabetes ang kumain ng balanced diet. So, kasama dito ang sugar. So, tamang level lang po ng sugar. Then, magkaroon po ng regular exercise. So, iwasan ang paninigarilyo. So, pananrilihing normal ang timbang at blood pressure. Then, para naman po, itong pinaka-importante, magpa-register po tayo sa PhilHealth Yakap para ma-check din natin palagi ang ating health para maka-avail tayo ng mga serbisyo at gamot para sa ating diabetes. Kagaya ng fasting blood sugar, yung OGTT, and kung kailangan ng gamot, nariyan po ang metformin. Okay, thank you so much, Sir RV. And till next episode uli, Monday, para sa ating mga taga-subaybay ng PhilHealth. Kung may dagdag pa po kayo dyan, go ahead po. So thank you so much po, Sir Pio, sa pagbigay na naman ng pagkakataon na makapag-discuss tayo ng mga programa ng PhilHealth. So patuloy po ang aming panawagan sa ating mga PhilHealth members na siguraduhin updated ang kanilang contribution para maging pati ang kanilang records para tuloy-tuloy po na makagamit ng mga benepisyo ng PhilHealth at para marami pang matulungan po ang PhilHealth. And then paalala po, wala pong bayad ang pagkuha ng PhilHealth ID at MDR. Mag-ingat po tayo sa mga kumakalat na online fixers na nag-aalok ng serbisyo ng PhilHealth pero humihingi po ng bayad. Then bukas po ang aming
regional office at ang aming mga local health insurance offices, pati ang mga express offices po namin, Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 5 ng hapon. And kung kayo po ay may katanungan, mensahe lamang po kayo sa aming Facebook page, PhilHealth Regional Office 5, Bicol Region. So sa ngalan po na aming Regional Vice President Alberto C. Manduriao, nagpapasalamat po kami, Sir Pio, and sa lahat ng ating mga tagapakinig sa pagbibigay ng pagkakataon na i-discuss ang mga programa ng PhilHealth po. Thank you so much, Sir RB, and mabuhay po kayo dyan sa PhilHealth. And siyempre, mga tugang, sa masunod naman na episode po, kan Alagang PhilHealth. Salamat, asin mahal na Diyos, at magbantay. Inyong napakinggan ang Alagang PhilHealth. Makinig muli sa susunod na Lunes, alas 10 ng umaga dito sa DZGB. Alagang PhilHealth, hatid sa inyo ng PhilHealth Regional Office 5. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay.